Yan, si Sir Carlo ng Caripas at si Ghost Rider. Morning, yo. Lingayen papuntang kanan. Dito tayo sa Bungalon, Labrador, Pangasinan. Alright.
amoy ko na. Amoy dagat na mga kasibi. Amoy Bulingaw. Municipality of Sual na to. Ayan. Parang imagine ko na yung pag-uwi. Nakakatamad umuwi. Ano ba yan? Alright, hanggang dito lang tayo mga kasibi. Thank you for watching and abangan nyo ang next upload natin with Team Caripas. This video is more on showing the sound of Kimco 400 exciting and the power